guys, John here from JC Shoko ICT Services, bringing you another tech-related video. Ayan, so ngayon lang ako ulit makakapag-record and upload. Pero nung mga nakalipas na araw, meron akong ginagawang project. So dahil nga dahil quarantine, wala na akong magawa. Tas nawalan din kasi ako ng trabaho nung start ng April, so bad timing. Naghahanap ako ng trabaho ngayon. So yung project na ginagawa ko is about urban farming. So anong kinalaman ng urban farming sa ICT, no? Well, ICT is the term na ginagamit ngayon sa sa anything related to computer or communication, syempre technology. So bakit napasok yung farming? So sa technology side, I believe sa technology side siya kasali, since alam naman natin ngayon na dapat tayo nagtitipid na sa tubig, dapat na dumadami na yung tao, nagiging less na yung space. So although hindi naman nagiging less yung space, kasi meron talaga kaming conventional farm, pero hindi naman lumiliit yung lupa. Pero yung capacity nung farming area is hindi naman lumalaki, pero yung kailangan na anihin or yung demand lumalaki. So para na rin ma-develop or masama tayo doon sa development ng technology, inumpisahan ko tong series siya ng videos related to modern farming techniques. Hindi kasi ako maalam masyado, although nagpupunta ako nung bata ako sa Tumana. Hindi ako masyadong maalam do sa mga conventional farming. Pero naging interesado ako doon sa mga modern farming techniques ng hydroponics, aeroponics, vertical farming, kung tawagin, yung mga ganyang bagay ba. So yun, in the last few days kasi, yun nga, nag-shoot na ako ng mga videos. Ang ina-expect ko talaga na gagawin ko is isang vertical farm. So dun sa mga videos na na-shoot ko na, nababanggit ko yung term na vertical farm. Pero ang ending kasi ang ending naging siya sa paso or yung sa soil pa rin nakatanim. Yung soil naman is mixture ng lupa na galing sa Tumana and yung kusot or recycled na kusot galing dun sa mushroom farm. So mababanggit yan dun sa sa mga susunod pa na videos kapag binubuo na namin yung concept. So etong video na to is introductory part muna siya nung project. So yung mga kailangan or na-gather namin. So basically, kung gusto nyong mag-start ng yung sarili nyong mini farm or urban farm, lang naman talaga ang kailangan nyo usually lupa, di ba? So paso, paglalagyan ng tanim, and mga buto. So yung mga seeds, pwede kayong bumili sa East West, pwede kayong not sponsored by East West, pero yun kasi yung common. Pwede kayong magbinhi. So kung may mga kilala kayong farmers or malalapit sa inyo, pwede kayong manghingi ng buto, tapos yun na lang yung ibibinhi at itatanim. So una buto, pangalawa good soil. May nabibiling garden farm, pero syempre hindi mo naman alam kung ano nilagay nila dun, kung suitable ba yun para doon sa buto na gagawin or sa halaman na alagaan mo. So ako kasi
Yung lupa naman sa Tumana, lahat naman nun, ano eh, ginagamit or ginagamit naman talaga siyang taniman. Kaya nga lang, ano na, sabihin natin, battered na yung lupa dahil lagi siyang tinatanong naman, laging binobombahan, laging niya gamitan ng chemical or herbicides, insecticides. So, medyo acidic na yung lupa. So, hinaluan ko siya ng kusot na ah, galing nga sa mushroom farm. Yung pinagtanggalan ng mga na, wala na nutrients masyado para sa mushroom. Pero pagka sa halaman, pwede pa siya kasi magkaiba naman ng hinuhugot na nutrients yan eh. So, very good pa rin siya. Saka ang importante kasi dyan, buhagag yung lupa. No? Pagka kasi tumigas yung lupa, magiging masasakal yung ugat. So, mamamatay yung halaman. Okay? So, yun. Basically, those two. On our next videos, makikita nyo yung mga steps na ginawa namin or yung mga recording. Nung mga steps na ginawa nga. Una, yung naghanap kami or nag-post kasi ako sa Facebook na naghanap ako ng mga what do you call this, 1.5 bottles. So, yun, 1.5 bottles. Meron akong tiyahin sa kabilang barangay na may tindahan. And may mga naipon sila na 1.5 bottles na nakatambak lang. So, yun yung ginamit namin. Nilinis lang namin ng konti. Medyo oily kasi. And, syempre, para hindi din masira yung, maging dahilan yung plastic saka yung oil na para mamatay yung halaman. And also, biniyak namin yung bote in a way na pwede siyang pagpatungin or i-stock sa sarili niya. Then, yun nga, kumuha kami ng mga kusot and kumuha ako ng lupa. Pakuha ko dun sa kapatid ko ng lupa, yung masipag kong kapatid. Ano pa? And then, namin siya, binini yung buto ng pechay. So, pechay muna. Nabinhi yung buto ng pechay. And then, finally, yung most recent is yung pagtanim nung nag-sprout, yung sprout nung halaman. Tinanim na namin doon sa pots na ginawa namin basically. So, yun lang. Makikita nyo sa mga susunod na videos yung mga updates kung ano na yung nangyari and what not. So, thank you for watching. Please stay tuned para dun sa mga iba pang videos. Hi guys, John here from Jason Shoko ICT Services. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel for more future videos. Thank you.